Ayan o, I love mga tarim. Welcome to my channel, Aldict Rio. Enjoy your watching and subscribe my channel. Hindi, dito lang sa gilid. Ayos na ba yan? Gusto mo? Okay na yan. Yung bag mo, ayos yan? Ito, ayos mo. Ha? Okay na? Okay? Hey, kapatid. Thank you. Ingat kayo ha. Arman, thank you. Ingat. Hindi kayo, ingat. Ingat kayo. Sige. Oh, sasaluhin pa. Sige, kaya. Sino kami? Thank you. Good afternoon everyone and welcome back this channel. Ngayon ay 2:40 na ng hapon. At paalis na kami dito sa may Sitio Lagquit, Barangay Tupa. Dito sa may Agno, Pangasinan. First time ko lang nakarating dito sa lugar ng Sitio Lagquit. Medyo malayo lang siya pero maganda dito sa lugar na to. Tahimik at talagang makakapag relax ka. Ngayon ay 3 motor na kami na magkakasama. Ayan, pabalik na kami ngayon ng Manila. Ang mga kasama ko nga pala ngayon sa biyahe namin na to ay si RJ, yang sinusundan ko, yang naka Benelli 200. At yung nasa unahan naman ay si Paring Puloy at ang partner niyang si Maring Mel, yang naka Suzuki Raider. At syempre ang aking back ride, ang aking YP na si Ann. Yan yung aking back ride ngayon. Mega shout out Remy, and thank you so much. Siya yung sister ng friend ko at may-ari ng property na pinuntahan namin dito sa Sitio Lagquit. At syempre bago ko makalimutan, mega shout out kay Kuya Pater, kaya Pupong, kay Arman, kay Emil at kay June. Maraming salamat sa inyong lahat. At kay Kagawad Roger, maraming salamat. Yan, siya yung dadaanan namin ngayon. Kasi nandito banda yung bahay niya. Ayan, no. Tuloy na kami. Tuloy na kami. Ayan si Kagawad. Si Kagawad Roger. Okay, biyahe na kami.
Eto, nasa mismong bayan na kami ng Agno. Dito na yung mismong bayan. Ito yung palatandaan mo dito, yung tulay na to. Yan, magkabila, papunta ng dagat na. Parang ilog to, tapos papuntang dagat, no? Oo. Kung pupunta kayo ng Umbrella Rock, yun ang padiretso. Yun yung papunta ng Umbrella, yung mismong papunta ng palengke ng Agno. Tayo, dito tayo sa kanan. Ito nga right side natin na to. Ito yung Agno Municipal Park. Ano, yung pinanggalingan natin na tulay. Ito nga daan na to, ito na yung papunta ng Bani. Ano yung sinasabi mo, pre? Oh, yung kanto. Kanto? Oo. Ano pare, mag-uwi ka pa? Ha? Ilang kilometro yung mula sa bago pag-alis natin ganyan sa labas? 10 kilometers. Ilan? 10. 10? Oo. 10 plus... to ano? 266, no? Alin? 266 hanggang sa atin. Mula dun sa... So, 256 na lang to eh. 256 na lang. Hmm. Ano sabihin, plus 10, 256 sa 266, no? Ano, ikaw na pre, so dalawa ko sa'yo. Ha? Ikaw na mauna. Ako na kayo mauna? Oh, sige, sige. Atulay. Ah. Tayo, picture tayo. Okay, okay, sige. Ayan, tatlo pa rin kaming magkaka-convoy. Bali yung nakasunod sa akin si paring Puloy. At yung nasa hulihan ay si RJ. Siya yung nasa pinakahuli. Ito yung karugtong ng ilog na dinaanan natin kanina dun sa ano, yung tumawid tayo. Di ba? Mabini, bani. Dito tayo, di ba? Dito ba tayo? Ano ba si Jay?
Ito na yung malaking tulay. Ha? Ano na? Ano han? Hindi naman tutulay. Ah, hindi, ito yung sabi ko, picture tayo. Ito. Picture? Okay, sige. Hana? Hindi to ako talo, mahina ako sa... Ay, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nanginginig-ginig pa eh. Ikaw nga pre, hindi ako marunong mag-selfie, pucha. Mahina ako mag-selfie. Yan. Yan eh. Dito ka sa kabila. Dito ka, no? Kita ka ba dyan? Tatakbilubang kita eh. Ano mga ito, pre? Wala. Lobat ang pucha. Ah. Ayan, cellphone ko naman. Sige. Mahina ang ano ko. Ready, 1, 2, 3. Hindi, dito picture ako kayo. Yan para makita yung haba ng karsada. Yung karsada yung tinitignan, hindi yan eh. Yung haba ng karsada parang kailangan. Oh, di ba yan oh? Oh, nasa akin oh. No. Ayaw na naman, oh. Ha? Ayaw na naman umi-start, ang push-start. Bakit? Ayaw na lulubat ako, pre. Ha? Ba't nalulubat? Ayaw ko rin dito. Namatay. Petron, pre, pag-agas tayo. Ha? Basta may Petron. Dapat talaga, pre, meron kang ba? Hirap eh, no? Nakita mo itsura niya? Hirap. Hindi lang nagkakit sa box mo lahat. Country na lang yung ano. Oo. Yung patong sa box, no? Oo.
Haba nitong lumalapad na daan na to. Parang inangat siya dun sa bukid no? Magkabila. Bukid. Ano yung sabungan? Si Jay. Ayun. Ah. Di ba ba? Ay. Hindi ka tumingin. Ito, mabigat din yung bag mo. Mabigat din yung bag mo. Sobrang bigat po yan. Oh. Mabigat po yun. Oh? Kaya gawin namin, pagpapalite, ito na lang ang dadala niya, magaan yan eh. Kawawa siya, ang bigat eh. Ang dalilikod mo. Hindi ka naman na ano? Ano, masakit? Oh, Dikit to eh, yung electrical. Ano ba yung gas lang no? oh, ano lang, gas lang yan. Oh. Electrical kasi nagkakalat yung ano nun eh. Nagkakalat yung isuan yung dikit pagka electrical. Sakit? Hindi naman. Masakit, hindi naman. Dami lang yung nadiin lang ng bakal. Ah. Kasi nakalapag na ako. Yan, pwede mo na sa likod dyan, no? Ha? Para hindi ka nahirapan? Oo. Sige. Sa ano naman nakalak. Oo. Oh, sige. Ako nga. Oh. Sige, sige. Ayan, oh. Diba? Oh.
Pare, ang dami yan. Okay na yan. Ha? Ha, dito. Ihi tayo. Sige, oh. Gusto mo soft drinks? Gusto mo soft drinks? Ha? Bili ka soft drinks? Pare! Punta na tayo dyan. Punta na tayo. Ay, ito nga lang, galing mga Antipolo papunta sa amin. Ang lapit lang yun, ha? Hmm? Ha? Ha? Ayan, nag-stop over muna kami dito sa Petron, sa Barangay Umanday, Bugalyon, Pangasinan. Ngayon ay biyahe na naman kami. Bakit kaya nag-traffic dito? Ano kaya meron at nagta-traffic? Itong mga ginagawa hindi pa kasi pinapadaanan itong dito pwede na oh. Merong parang parada. Ito parang parada ng baka ba yan? Kaya pala. Dito lang pala to. Ito konti lang itong ano na to, nagta-traffic. Ito lang palang parada na to. Ano? Eto, nandito na kami sa may part ng mga Tarim, Pangasinan. Nandito na banda yung Daang Kalikasan eh. Eto yan oh. Yan yung pinakasimula nung papunta dun sa Daang Kalikasan. Ayan, nandito na kami ngayon sa may pinakabayan ng mga Tarim, Pangasinan.
Bali, pagka papunta ka ng Tarlac, ito yung pinakahuling bayan ng Pangasinan. Kasi ang kasunod nito yung San Clemente, San Clemente Tarlac. Yun naman ang unang bayan ng Tarlac pagka dito ka galing sa may mga Tarem pa Pangasinan. Ayan, no, I love mga Tarem. Di ba? Wala pa sila eh. Kasi liligo tayo dito eh. Di ba? Dito ko hintayin. Ito Tarlac, Manila. Wala pa sila? Ano? Ayan, piyesta dito sa may Kamiling, Tarlac. Ayan, nakikita nyo, may mga banderitas. Bali, town fiesta ng Kamiling, Tarlac. Tapos Sunday ngayon, kaya busy mga tao, matraffic dito sa may Kamiling. May mga one way na nga dito banda. Dito sa Kamiling, ayan, no. Matraffic. Ayan, si RJ na yung nakasunod sa akin. Bali, si paring Pulo yung nasa huli. Ayun, mas maluwag dun sa gawing kanan. At nakalusot sila dun ng mas mabilis.
Dito banda medyo maluwag-luwag na. Ayan, yung sinusundan ko niyan. Yan si RJ. At yung nasa unahan naman si Paring Puloy. Mas mabilis silang nakalusot doon sa gawing kanan kanina. Kanan tayo dito, di ba? Bayambang, Panike, Alaminos, dito tayo. Dito banda sa may paglagpas ng mismong bayan ng Kamiling. Doon sa may malapit sa boundary, merong checkpoint. Ayan, oh. Helmet. Pero hindi naman kami pinahinto. Dire-diretso lang kami. Parang nakamonitor lang sila. Di ba? Bakit pre? Masakit na raw puwet na. Hinahanap ko, kala ko dalawa. Oo nga nagluloko eh. Akala ko dalawa. Kanina meron na. Ha? Yan. Sabi ko ito ba to? Hindi kita makilala eh. Yosi muna. Yosi time. Ha? Namimiss ko yung mga gantong takbo. Malayo. Ano ba tayo? Tarlac pa lang kasunod eh. Eto bali part na ito ng San Miguel, Tarlac City. Nandito na kami banda sa may Tarlac City.
Pare, dito ako dati nakatira. Diyan oh. Nakita mo yung pakaliwa na yan? Sa gilid niyan, may karsada papasok. Ano yan eh, papasok ng Hacienda Luisita yan eh. Yung gilid niyan, doon ang papasok papunta doon sa tinitira namin. Saan ba ito? Taklak-taklak? Tarlac. Ito yung Hacienda Luisita, pare. Sige, tuloy tayo. Ito malaki ng development dito, no? Eto, meron na ng mga checkpoint dito sa may part ata ito ng Concepcion. Manila, STX, Magalang. Ha? Parang malayo pinanggalingan ah. Oo. Baguio? Oo, galing kayo Pangasinan. Pauwi ng Bulacan. Yo, salamat. Okay. Hindi, iba. Ito ba yung gusto mo dapat daanan ng hapon? Oo. Kaya lang tayo, di ba pagdating ng Mexico, kumaliwa tayo. Dapat kumanan tayo dyan ang bugsak natin eh. Oo. Tama mo walang ganong bayan? Napansin mo walang ganong bayan? Kaya lang mas malayo ito. Pero mas mabilis kasi umahataw ka eh. Ito yung ano? Ito Santa Ana. Ha?
Eto, meron na ng mga checkpoint dito sa may Santa Ana, Pampanga. Bali, Pampanga na kami. Ha? Sa ano? Pangasinan? Thank you. Hindi kayo Bulacan? Ha? Payo? Ha? Taga Bulacan kayo eh? Oo. Malapit dito eh. Sa San Agustin, Baliwag na. San Agustin, Baliwag na. Okay. Kaya, diretso po kayo ng daan niya. Diretso po kayo. Ano mo? Bulacan, saan ba kayo uwi ng Bulacan? Santa Maria. Santa Maria. O tama, sir. Magkano na kayo, San Agustin. Ha? Diretso yan. Tapos? Tapos, kanan. Oh. Ang labas ninyo, bypass ng Baliwag. Kailangan Santa Maria na kayo nun. Ha? Dadaan kayo mismo harap ng SM ng Baliwag. SM ng Baliwag. Oo, Santa Maria na kayo. Pagkarating, di ba, diretso ko to. Diretso kayo, bayan. Tapos, Pagdating nyo ng bayan, kaliwa, tapos kanan. kaliwa, unang kanto, kanan. Oh. Pinakahuling kanto, kaliwa. Tapos doon yung unang kanto, kanan. Diretso na yun. Tapos, diretso. Diretso ng Baliwag yun. Okay, sige, sige. Pagdating nyo ng bypass doon, kaliwa, kanan na lang kayo. Diretso na kayo. Sige, bossing, thank you. Okay po, ingat po sa biyahe. Salamat. Ayan, nandito na kami ngayon sa may Santa Ana, Pampanga. Hanggang dito na lang muna yung video ko at kita-kits na lang tayo sa next video. At syempre, kung bago ka lang dito sa channel ko, subscribe na. At pakiclick na rin yung notification bell para lagi kayo maging updated sa mga bago kong video. Thank you for watching and God bless sa inyong lahat. Bye-bye!